So, yan, ito na yung mga laman niya. Kung meron kang ganito, kahit mga 5 kahon, tuwing magluluto ka, imbis na bibili ka, dito ka na lang manguha. What's up mga Bisaya? Sunday uli ngayon, July 26, Sunday. Nag-skip tayo ng isang Sunday kasi nung last Sunday maulan. Ngayon medyo maulan ulit pero carry pa naman. Today as promised, gagamitin natin yung mga tirang lupa sa garden soil project natin para magtanim ng luya. So learning process to para sa inyong lahat. I hope you like the video. Tune in. Tigbila natin. Is na turon og kuan og maruya. Sige. Butterfly. Mana gusto ka ikaron? oo lagi. Unsa ni siya? Muliso ni siya ba? Bunga. Bunga. Hindi na mabuhay ang sanga natin. Butterfly guys. Ganda. Turon. Turon na saging maruya. 10 piso per stick. There with kape. Okay? So, ito luya no? Luya. Okay. Pag unang proseso nito, siyempre bibili tayo ng luya. Ngayon, kung paano natin ito ipupunla sa lupa, yung ating hanapin. Step 1, tingnan kung nasaan yung may mata. So, may mga ganito. Yung mga dulo-dulo. Mga dulo, mata-mata niya. No? Tapos, tanggalin muna natin ang mga mata. Okay? Yung wala ng mata, gamitin natin sa kusina. Kagaya nito, sakripisyo natin yung ito para mabuhay siya. Kaya kung ito lang maliit ang tanggalin natin, matagal. May chance pang malanta, no? So, ito na lang muna. Mga requirements din ito bago natin sasagawa, no? Namimili ito ng lupa. Yan ang unang gagawin natin. Namimili ito ng lupa. Hindi papayag ang luya na itanim mo siya sa matigas na lupa. Kung mabuhay man siya, ang produkto niya mahina. So muna yung mga seedling. Ito yung mga seedling na Ilang buwan to after seedling? dahil hindi ko ito nabigyan ng atensyon, palagay ko ang edad nito ay mga 3 buwan na. Okay. Pero kung bibigyan mo ng atensyon talaga yan, may lagay mo sa tamang lugar, tiyak na mas malapit yan. Okay? Mapakita ko na yung top soil kahit saan pwede kang manguha. Kagaya dito, mayroon akong isang area na pinagkukunan ko ng top soil. Ito yung dead canal. Sabihin, magkakatubig lang ito kung mag-ulan. So, dito naiipon yung mga matatabang lupa na organic. Okay? Ayan. Tapos, para mapaganda natin, klase na paan. Ito, dati puno ito. Ito na ang nagiging resulta after 30 days. Ibig sabihin, nalanta na yung kailangan. Panoorin nyo yung previous video guys. Ito rin yung sample na ginamit namin para gumawa ng garden soil the last time. So ganito ang resulta. Ito na yun, no? Nandiyan sila. Ito yung mga Carabao grass. Hindi pa na durog lahat ng kaya. Ganyan talaga. So, nadurog man yan o wala, ang importante, malaking gamit na pampaluwag sa lupa. Okay. So, ito na tayo ngayon. Makuha. Madaling gayahin. Kung available ka nga pa. Right side, hindi mo na kailangan mag-ipon ng ganito. Tiyakin mo lang na yung lupa
Diba? Ganun sila, no? So, diyan pala makikita yung maluwag na. Anong importante nga luwag ang ita? O, kasi ang ugat ng luya naghahanap ng malambot na pagdadaanan. Kung matigas yung lupa, mabuhay man siya, yung kanyang nagiging unod, pagitaya pa. Maliit, masyadong hindi makapasar sa market. Ano yan, ano? Tuloy tayo kahit may ulan. Sayang ang oras. Gagamit tayo ng empty sack ng semento. Kasi ang empty sack ng semento matibay. Hindi maglubak agad. So yan na yan. Okay, so yan na. Yan na yan, oh. Bubutasan natin ang gitna. Yan. So, ipasok natin itong i-transplant natin yung galing sa seedbag. Papunta na dyan sa malaking lalagyan upang magkaroon siya ng halaman. Dyan sa babaw lang. Maulanan, mainitan, huwag lang direct sa sunlight, no? Kung mayroon kang medyo bahay-bahayan, doon mo ilagay sa ilalim. Hindi yan kakainin ng snail, kalaban ng snail yung luya. Kung mayroon kang matitik na snail, hindi rin natin matiyak, baka may snail na mga panibagong generasyon. Maglagay ka ng abo dito sa paligid. Abo, huwag lang itama sa puno. Sa paligid lang, abo. So guys, giulan. 30 minutes after tumila na ang ulan. So in the video medyo baka masakit sa tenga ang background ng ulan kasi malapit lang tayo sa bubungan dito sa parking. Yung rambutan namin guys, namumunga na. Ito, kahit yellow pa to, medyo pagka-green, masarap to, matamis. Pwede nang kainin to, no? So isa lang ka bunga kada cellophane pack? Isa lang pero tatlo ang mata. Sige. Yan yung ilagay natin sa babaw. Okay. Seedbag. Dili manggod mo dito tutubo yung yung sayon. Sayon. Sa paglagay niyan diyan, kailangan nakahiga o nakatayo? Nakatayo. Nasa ibabaw ang Mata. Huwag ibaon. Kaya malalanta. Takpan ng kaunti sa taas. Ito sila, ilagay mo muna sa isang sulok na hindi sila magalaw. Kapag inalis mo yan sa kuan, siguruhin mo may ugat na. May ugat na. Tapos, ito yung mata na sinasabi mo, no? Ito yung mata. Nagiging paano siya, may dahon na.
papakita muna natin yung resulta ng luya na dati na natin na itanim. Okay. So, ideally, 9 months to bago i-harvest, no? Pero kung backyard lang, pwede mo ka manguha anytime, no? Pwede lang. Sobra na ito ng 9 na buwan. Pero hindi sila masyadong dumami kasi dito kami kumukuha sa konsumo namin. Yung lupa na ginagamit natin doon. Ganito rin. So, yan, ito na yung mga laman niya. Kung meron kang ganito, kahit mga 5 kahon, tuwing magluluto ka, imbis na bibili ka, dito ka na lang mga ganyan. Huwag ka lang, no? Ito, mga bagong tubo na ito. Kasi yung original nito, na-harvest na noon. Magtira ka lang para may hihintayin ka. Ganyan ang style na. Nakasurvive hanggang ngayon. Hindi nagkulang ng pamumuna. Yung iba nito, naibinta. Magkano benta natin? Pinagbili ko ng 100 pesos. Pero hindi siya alkansi dahil kasi may bunga yun. Maraming bunga na ganito. So ang lupa niyan, rich soil, kagaya ng ating pinakumpos. So update na lang din namin kayo sa episode na to. I-update na lang namin kayo sa status ng aming garden soil business. So 2 weeks ago, gumawa kami ng mga 14 sacks. Lahat yun ubos in 1 week. And dahil masyadong in demand ngayon ang garden soil, no? Kasi maraming gustong mananim. Nag-order kami ng 1 truck ng lupa. Ayun, no? So may stock ulit kami. 10 sacks to. Sa mga gustong umorder dyan within Davao City lang po. Kung ipipick up nyo nito, 100 peso per sack. Pero kung gusto nyo kami yung pumunta sa inyo at i-deliver namin, minimum of 5 orders, bibigay namin ng 120 per sack, no? Within Davao. So sa mga gustong magtanim dyan at gumamit ng garden soil na sureball, malusog ang inyong mga pananim, order na kayo, guys, no? I-chat nyo lang, message nyo lang kami sa Facebook or sa YouTube. Ipakita ko lang yung close up ng komposisyon natin ng garden soil. Hindi masyadong marami ang halo ng rice hull. Kung ating didilangin, 50% ang lupa. Yung ibang ihahalo dito, magkaroon din ng competition na 50% para ma-meet natin yung 100% na kakailanganin. So kung i-break down natin yung mga hinahalo, yung nasabi kanina, yun na yun. So guys, what's up? Natapos din tayo sa pag-propagate ng luya. Medyo inulan tayo pero okay lang kasi blessing yan on Sunday. Maraming salamat po sa inyong panonood. So ang na-cover natin today is ang pagtatanim ng luya, no? Na-discover natin na ang luya pala is madali lang itanim and may value sa araw-araw nating pangailangan. At the same time, kung gusto mong seryosohin at gusto mong gawing pagkakitaan, pwede rin, no? So, recap lang natin yung capital natin at nagasto para sa isang sako. Isang sako, no? Bibili ka na ng garden soil. Ito, 100 pesos. 100 pesos. Ito, pwede natin hatiin ito. Haluan na lang natin ang mayroong rice hull dyan. Yung compost kit na pinakita natin. Yung dalawang sako ito para sa itanim natin. Kaya, ganun lang. Kapital na kaunti. Pinili ka ng isang kilo. Palagay ko makaprocess yan ng mga, palagay na lang natin 10 bag sa sibling. So, yung 10 na yun, direct yun. After 9 months, direct na 3 kilo bawat bag. Bawat sako, no? Minus mo yung kapital natin. Okay. Malaki ang kikitain mo. Kumpara mo sa ihuhulog na tamang
bangko, 0.2% interest per annum. Itong sa atin, 9 na buwan lang. Kita ka na namin. May pera sa luya. May tira sa luyan. Almost 500 pesos na ginansya sa isang pinaglagyan mo na sako. Isang sako, Magiging dalawa. magiging dalawa, tapos yung capital natin 100, tsaka dalawang sayon ng dalawang seedling ng luya. In 9 months time, yung sako na yun, kaya niya mag-produce ng about 2 to 3 kilos na worth ng luya. Kung gusto mong sinusuhin, pwede mong damihan at pwede mong ibenta. Nasa 200 pesos ang kilo ngayon, mas magandang itanim daw ito ng January, no? Umpisa ka January. Para sa October, sa pa ng October, umpisa na kasi dyan Pagmahal. pagmahal ng luya hanggang January. Pasabot-sobra pa sa buwan. Yes. So, huwag ka magtanim sa mga ganitong buwan, July. Pero pinakita lang natin para kasi marami kasing nagkakahilig magtanim ngayon, puro bulaklak ang nalalaman. Bulat-bulat, mga gabi-gabi. Mga butterfly plant. Mayroon din kami niyan, pero Yung pinakita natin kanina, no? butterfly plant. Tama. Alright, once again, maraming salamat po sa inyong panunood. Daily nag-average na tayo ng mga 30 to 50 viewers, no? Sa mga video natin. Yung pinakasikat is yung pagtatanim ng ornamental plants. Nasa 600 views na siya ngayon, no? sa YouTube. Maraming salamat po at naway nakatulong kami sa inyo kahit paano sa mga simpleng steps na nagtuturo natin sa pagtatanim. Patuloy na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Lutong Bisaya is our channel name. Have a blessed Sunday, everyone.